Magandang araw po mga ka-rides. Nandito na naman po ulit tayo sa bahay ni Ate Maylin kasi meron naman pong gustong magpaabot ng tulong. Galing po yan sa mga sponsors nila Oragon Hain at The Prospect Nations. Gaya po nitong mga bigas, groceries, tsinelas at marami pa pong iba. Pumunta rin po kami ng hardware para po bumili ng mga kulang pa pong materyales ng bahay ni Ate Maylin. 180. Yan. So magbayad tayo siyempre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 700. 7,400. Sa'yo mo na kaya uli. Ayan na po, dumating na po ang mga materyales na binili po namin kanina. Raymond. Ito si Raymond, anak ni Ate Maylin. O anong masasabi mo kasi marami nang tumutulong sa inyo, mapapagawa na yung bahay nyo. Masaya ka? Nag-aaral ka pa? Mag-aaral ka na mabuti para at least paglaki mo may maganda kang trabaho, matulungan mo si mama mo at mga kapatid mo Nagpapasalamat po ulit ako kila Oragon Hain at The Prospect Nation kasi bumalik po ulit sila dito kay Ate Maylin. Bali may mga dinala po sila dito mga groceries, bigas. Tapos yung ang pinakamaganda po kasi yung kulang pa po sa materyales, binili na po nila. Kaya mauumpisa na po natin ang pagpatayo ng bahay nila Ate Maylin. Maraming salamat ulit Sir Oragon Hain at Sir The Prospect Nation. Baka may gusto po kayong sabihin, Sir? Maraming sabihin ka? Yes, Sir. Dagdag. So yan, syempre maraming salamat kay Sir Alden dahil nakita niyo yung family natin Maylin. And of course, sobrang thank you sa mga nagbigay tulong. Siyempre kayo po sa Oragon Hain and sa mga sponsor ni Sir Oragon Hain. Salamat po sa inyong lahat. Saka maraming salamat din po sa mga nag-sponsors po sa akin na tumulong kay Ate Maylin. Diyos mabalos po. Yes, Sir. Yan, Sir Alden, maraming salamat sa pagdating sa amin, sa pagsama, sa pagbili ng materyales. Maraming salamat. Ayan. At siyempre sa aming mga sponsors, maraming salamat po dahil may isa naman tayong pamilya na natulungan po. Ayan. Paunti-unti, mababago naman yung buhay nila. So, maraming salamat po sa inyong lahat.